Hello Virgo! Welcome to Like a Tarot! Alamin muna natin kung ano ang message ng mystical cards sa iyo. Itong mystical card tsaka angel number, ginagawa ko talaga para kung hindi ka maka-resonate sa tarot cards, meron kang guide. Angels and guides, please guide us. Ano ang message ng mystical cards para sa mga Virgo? May booklet ito kaya babasahin ko sa inyo. No vice. New information is coming and this is the time to be open to learning and expanding. The no vice also reminds you to be like a child and remember the wonder and awe you once had for the world around you. When discovering magic was an essential part of everyday experience. The death. This marker portends a time of transformation, a total change of attitude. The death of the old, regardless of how death represents itself. It is a necessary aspect of all things. Death is the winter of things, part of the cycle of life. Perception. This marker brings clarity and asks you to look and to wait. Perhaps all you need to do is to relax and put on another pair of glasses. Then what is in front of you might be magically transformed. Gamit naman ang tarot cards, alamin natin kung ano ang malakas na energy para sa mga Virgo. Alamin din natin kung ano ang nararamdaman ng person mo ngayon or kung ano iniisip niya. Alamin naman natin ang advice para sa mga Libra. Ito ay guide at general reading, kaya kunin mo lang kung ano yung akma sa sitwasyon mo. Ikaw na rin bahala magpalit kung si person mo ito o ikaw. At kung kailan mo napanood ang reading na ito, yon ang start ng one-week reading para sa'yo. Angels and guides, please guide us. Ano ang malakas na energy sa mga Libra? Ang mga cards mo ay Knight of Wands, Knight of Pentacles, at The Strength. Pinapaalalahanan ka ng mga cards na maging kalma at saka yung huwag masyadong direkta. Kumbaga, bigyan mo muna ng atensyon yung bawat detalye bago ka magbigay ng komento o magsalita. Kasi mas effective yan sa iyo kahit na may karapatan ka sa sitwasyon. Pero kailangan mo maging kalma kasi tatlong cards na yung nagsasabi na kahit nasa stressful situation ka, kailangan ng patience at saka yung, syempre, strength, pinakita na nga. Sa career, sundin mo kung ano yung passion mo para maging successful ka. At saka, pinapaalalahanan ka ng mga cards na yung pagmamadali, yan yung makakasira ng diskarte mo sa success. Sa career, ang ilan sa inyo, meron kang backer o kaya malakas ka sa boss mo. Yun yung nagpoprotekta sa iyo. Ang ilan sa inyo na nasa relationship, andun pa rin naman yung love. Pero dahil sa may kanya-kanya kayong obligasyon, marami ka pang bagay na matutuklasan patungkol sa behavior or character ng person mo. At saka ang ilan sa inyo, yung person mo, kapag ka napipirmi na siya sa isang lugar or sa bahay nyo, kahit nandyan siya sa inyo, ang iniisip niya yung magiging kapalaran nyo. At saka ginagawa lahat ng person mo para maprotektahan ang relationship, ang family, at ang career. At saka ang ilan sa inyo, awayin mo man yung person mo, magkatampuhan kayo, hindi yun makakamenos ng pagmamahal niya sa iyo. Mas lalo pang tumitibay.
Kaya ang ilan sa inyo kung halimbawa nagkakaroon ng problema ang relasyon, huwag mong ipush yung person mo sa problema. Ipush mo siya papalapit sa iyo. Kasi kapag nakikita niya na gine-give up mo na siya, nawawalan din siya ng pag-asa. Doon na siya talaga sa maling sitwasyon. Sa mga single, makakamit ka ng person na may kapareho ng personalidad mo. At saka, nasa relationship ka man or single, kung ano man yung mga pagkakamali sa nakaraan, huwag nang ulit-ulitin. Kasi ito lang yung makakapagpagulo sa bawat desisyon mo. Sa ilang single, makakamit ka ng potential person, pero itong person na to ay mas gusto niya yung relasyon na hindi nakatali. Kasi itong potential person na to, ayaw niya na makulong ka lang sa relasyon niyo. Pwedeng magbago yung isip mo. Kasi naaapektuhan siya sa mga naririnig niya, sa mga napapanood niya na baka mangyari sa kanya o mangyari sa magiging karelasyon niya. Kaya umiiwas siya sa ganun. Pero kung sa love, ibibigay niya sa iyo yon, yung totoo na love. Ang next naman ay kung ano yung nararamdaman or naiisip ng person mo. The Hermit, The Tower, at Knight of Swords. Guys, may sumisingit na person na humihingi ng tulong na kung pwede ay magkaroon siya ng communication sa person niya. Ang isa sa ipinapakitang zodiac ay Libra, na disconnected siya sa person niya, na sana makausap siya at saka yung paniwalaan siya ng person niya. Gusto kasi ng person na ito na mabalik kayo sa dati na happy ang relasyon. Ang person niya ay Virgo. Ipinakita na yung card mo, Virgo, na ito yung time para i-allow or hayaan mo yung sarili mo na magkaroon ng self-reflection at saka enlightenment. Kasi may sitwasyon sa buhay ng mga Virgo na hindi mo hinaharap yung sitwasyon. At saka magkakaroon ng changes sa mga decisions mo at saka paniniwala. Pero guys, base sa mga cards, may mga person na makakatulong sa'yo, lalo na yung mga taong talagang concern at mapagkakatiwalaan. At saka base sa mga cards, ang ilan sa inyo mula sa family member or kaibigan mo nalaman yung katotohanan. Pero sila din yung makakatulong sa'yo para makamove forward kayo ng person mo. Kasi ang ilan sa inyo na nasa relationship, ang naging problema ay yung paglilihim ng person mo. Kung hindi financial, ay betrayal. Pero tama ang ilan sa inyo na hindi ka basta-basta nagkakaroon ng desisyon na kailangan mo munang alamin kung ano talaga yung punot dulo ng problema nyo ng person mo. At saka, meron kasi yung problema tong person mo sa relasyon nyo na hindi siya satisfied. At yung third person ang nagpuno nito. Pero ang ilan sa inyo hindi nyo to susukuan. Kasi yung katotohanan pa, yung mas lalong magpapatibay sa relasyon nyo. At magkakasundo kayo ulit ng person mo kasi, kalma nyo tong haharapin. Sa ilang single, tatlong cards na ito ang nagsasabi na hindi ka pa ready para sa relationship. Kasi may mga issue sa past na hindi mo pa nare-resolvehan or yung bigla na lang natapos kayo ng person mo. Pero may person na darating sa buhay mo na kahit hindi mo hanapin or hintayin, at itong person na to, hindi kanya pipilitan na magbago, tutulungan kanya. Huwag mong hayaan na mawala itong potential person na ito. Bihira yung ganun. Ikakagulat mo to kasi ba't ganun yung treatment niya sa iyo na masyado kang espesyal kasi ganun kanya kamahal. Sa financial, maraming opportunity at saka success. Pero ang advice ng mga cards ay kailangan alam mo kung ano yung purpose, yung mga pinagagamitan mo ng financial.
At importante kahit paunti-unti ay mag-ipon. Ito naman yung mga advice para sa mga Virgo, King of Wands, Four of Wands, at Four of Pentacles. Unahin muna natin yung health, kasi ang ilan sa inyo, kailangan ng exercise at saka tamang diet. Kung may treatment ka, atinan mo. Kailangan mo yon. Hindi mo pwedeng abusuhin yung katawan mo. Pero ang ilang Virgo ay healthy. At kung nagkaroon ka man ng sakit, mababalik din sa dati ang lakas mo. Pero guys, ang ilan sa inyo sa health, dahil na rin sa masyado mong iniintindi yung mga negative issues, magkakaroon ka ng problema sa emosyon. Kaya hanggat maaari ay iwasan mo na ito. Piliin mo yung pagkakaroon ng magandang kalusugan. Sa lahat ng cards na ito hanggang dito, pinapaulit-ulit na ikaw at ang person mo ay mas lalong magiging close. Pero syempre, mangyayari yan kung pareho kayo ng person mo na nire-recognize yung sitwasyon at nire-respeto kung ano man yung dapat maging solusyon sa problem. Kasi guys, yun talaga eh. Ang relasyon nyo ng person mo ay magkakaroon ng perfect harmony. At saka, magiging masaya yung relasyon nyo or family. Kasi ang ilan sa inyo na nasa relationship, nagkaroon man ng third party sa nakaraan, hanggang dun lang yun. Kasi alam niya kung sino yung mahal niya at kung ano talaga yung priority niya sa buhay. Guys, future na itong sinasabi ko, kaya ikaw na yung bahalang tumukoy kung nasan ka na sa reading na ito. At saka umuulit lang tayo na yung person mo focus sa relasyon at financial. Kung paano mapapabuti yung bang pagyaman, yun yung nasa isip niya. Ang ilan sa inyo, ang kalaban mo lang talaga sa relasyon nyo ng person mo ay yung oras niya kasi napupunta sa trabaho. Pero ang ending, kapag matanda na kayo, sayo pa rin. Pangalawang card na kasi ito eh, na ang ilan sa inyo, ang person mo ay practical. At saka, single ka man or nasa relationship, itong mga cards na ito ay puro positive pagdating sa relationship. At saka, para sa mga nasa relationship, kahit na magkaiba kayo ng dream ng person mo, kailangan meron pa rin communication. Sa mga single, hindi ka pa ready para sa relationship. Pero ang ilan sa inyo, umaattend ka kasi ng mga party, mga event, kaya mamimit mo yung potential person doon. Pero itong potential person na to ay seryoso. At saka kailangan sabihin mo sa kanya kung ano talaga yung tingin mo sa relasyon para hindi mag-invest ng oras at saka pagmamahal itong person na ito kung hindi ka pa ready. Ay siya nga pala guys, marami pong salamat sa mga nag-like, share, comment, and subscribe at pati na rin po sa mga nakikinig at nanonood. San man panig kayo ng mundo, ingat po kayo palagi. TikTok at YouTube lang po ang account ko. Wala po akong MP3. Sa career, maganda yung career ng ilan sa inyo. Pero, kung sweldo lang ang dahilan kaya pumapasok ka sa trabaho, yan yung magpapa-unhappy sa iyo. Kung gusto mong ma-promote or mag-increase ang sweldo mo, bukod sa experience, kailangan mo ng advice mula sa mga seniors sa trabaho. Ito naman ang angel number mo. 777. Things will instantly happen for you. Affirm the power of a sudden blessing. From this moment onwards, you are breaking through. Miracles are real and natural for you. Type 777 if you agree. 555. Change is coming. Good omen for manifesting. Make room. One, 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 one.
You're manifesting a partner who's going to be your best friend and the best lovemaking you've ever had. He or she is going to be emotionally and financially stable, loyal, and generous.